day everyone! Samahan nyo ko ulit guys. Magluluto tayo ng giniling. Ayan. Meron tayo dito mong isang pack na giniling guys. Then meron din akong patatas. Meron din akong talong. Inanuhan ko na siya. Tinanggalan ko na siya ng balat. Then meron tayong tatlong kamatis. Binalatan ko na din siya guys. Hiniwa ko na din. At meron tayong sili, dalawang kulay. Then garlic. Then onion. Ayan. Start na tayo guys. Ating patata guys. Ayan. Hiwain ko lang siya ng ganyan lang siya. Ganyan lang siya guys, kakapal. Yung ating talong guys, pabilog lang din yung ating hiwa. Guys, yun yung ating ground meat guys. Ayan. Add tayo guys ng black pepper. Tomato paste. Yung blendin natin guys na tomato.